Ano sasabihin ko? Sige, ate. Wait. Ulit. Asa pa ba yung pangkilay ko? Wala ang aking mga spoolie. Oh. Ay ka na, ate. Si Ate Manel. Maranel Corp. Pala. Hi. Pakilala ka. Go. Hi guys! Welcome back to my channel. Charot! Follow nyo na lang ako sa Instagram guys at Manela with the UGH. Ilalagay ko na at sa screen. dun yung malalaman ng aking pangalan. So, ayan guys. Best friend siya ng husband ko, si Ate Maranel. And yeah, pareho kaming married. Hindi na pwede guys. Hindi na pwede. Alam nyo ba, ngayon ko lang nalaman na sa left talaga nilalagay ang wedding ring. Sa salon ko pa nalaman guys, sa salon. Ngayon nga lang alam. Pero okay lang yan guys. Okay lang yan. So guys, meron kaming special guest. All the way from Korea. Malakad lang dyan. Si Song Joki! Hi! Mag-hi ka! Hi! Oh, flying kiss mo sila. Flying kiss mo. Flying kiss. Wow! Ang pogi niya ko kanya si... Oh, babay ka na garon. Pag-makeup na. Eh, pakit. Pakit. Ay, Tita Erika, bye-bye! Oh, babay na siya. So, ayun nga, for today's... Puro nga ako. For today's video, ayan. Paharap ng tabako yan. For today's video, ayan, magkakaroon kami ng 5 minutes makeup challenge. Kaya ba? Kaya yun? Hindi ko alam. Hindi ko alam kung kaya, pero yan, challenge accepted. Challenge accepted. Ate, ikaw din. Challenge accepted. So, ayan, without further ado, let's start the 5-minute makeup challenge. So, itong video na to, itong makeup tutorial na to, hindi siya glam, guys. Hindi naman namin kaya na magkaroon kami ng glam namin na makeup, diba? So, ang gagawin lang namin, guys, yung parang everyday makeup lang na with kilay, with foundation, yung talagang presentable naman tignan. So, ayun nga, guys. Start na natin. Okay, let's start. Start natin. Primer. Primer ate. Primer. Okay. Sunblock na lang. Primer. So, sa akin, quick FX kasi oily skin ako. Ikaw ate. Hindi. Ayoko ng tinted. Dry skin si ate. I mean, parang Wait sensitive lang. na dry. Gagamitin ko na lang yung ano ko. Sabi ate. Itong Ako kamay. sunblock na lang ayoko ng Kamay. Walang skip-skip dito. Wait lang. Magkakatalo tayo sa kilay. Kayo nga sa kilay eh. Wala tayong salamin. Wala. Ay, Namalapit. Bahala ka sa buhay mo sa nasa side ko to. okay lang yan ate. So, foundation na po. Ano foundation? Ito foundation. Wait lang. Pag nataas yung 5 minutes ulit, dayain natin okay. sila. Tapos hindi mo pala ikakat yun, no? Ayan, magpa-foundation na. Anong dami ko yata nalagay. Kaya ibang makeup yung gagamitin ni ate kasi mayroon siyang sensitive skin. Hindi ko naman alam kung Masyadong, ba, nag-red siya. Red kong red. Sasay, hindi ko makita. Masyadong bright. Parang ang aking future. Lapit ko na ito. Huwag kang makisalamin sa akin, ha? Lapit kong lapit, ano? Uy, may salamin dito, ate. Ayokong mag-brush. Ikaw na lang. Ba't di ka nag-brush? Mabilis Kasi lang 5 yung minutes. light. Tapos naman ano yung isang ganyan na naman sa mukha mo. Ala, grabe para akong momo. Pag galit na si boyfriend. Ay, si husband pala. At nagme-makeup ka pa. Asan ka na? Wala nang sponge. Nagli-lipstick na lang. Lipstick na lang, guys. Magpamade. Nasaan na? Sasay, mo wala kang pang eyebrow. Pencil!
Okay? 320 resume! Anong gagamitin mo? Gel or... Siguro gel ate. Ay, di ang promo naman! Okay lang yan. Ano bang brand to? Ito. Tingnan mo, burado na, sobrang luma. 3WC. Ay, 3W ate. Diba? Nagawa pong magtanong kung anong brand. Okay, magpa-powder na ako. Ano bang powder? Pero Ako hindi ko malagay yung, nang maayos yung pang-brow ko yun. yung powder mo ate. Surely bang Viva. Ano ba to? To go makeup ba? Everyday makeup? True. 2 minutes. Ay, hindi kasi ako nagme-makeup. Ilalapit ko yung mukha mo dun ate. Ayan. Kilay mo lang si ate. Effect na. Okay na yan kasi ang kapal ng ano mo ate, hair mo. Hair Mukha? sa- Hair! Hair sa kilay. Ako sa baba. Lahat ng hair sa akin, makapal. Mga kapal eh. Hoy, ilang minutes na lang. 2 minutes. Ano ba yan? Wait lang! Hindi ko na i-blend. Wala, puti. Bayan mo na. Walang kilay na kambal. True. Sabi ni Ma'am si Michelle, magkapatid ang kilay. Siya talaga galing. Nakaka-dance pala pag... Wait lang, ba't nakalbo yung part ng kilay ko? Wala, hindi ko alam kung ano isusunod ko. Ano ba yan? Oo, nakaka-dance ko ng part. Uy, wait lang! Asa na aking foundation? Ang itim ng ganito na ilong ko. Hindi ko alam kung ano isusunod Hindi ko 1 minute na lang yun. 1 minute and 30 Ba't seconds. ka ba nag-contour? Hindi ka ma-gets. Kasi lang blush dito. Ayan natin. Wait lang. Kailangan Ako ginagawa ko, nagpa-blush muna ako bago mag-powder para dikit na dikit. Dikit-dikit sila lahat ate. Yan, narinig nyo guys. Sa akin hindi ko naman na-advise na gawin nyo din. Parang maganda rin. Parang ang kapal. Parang buti ng mukha ko ay. Akong itim ng ko, hindi pantay Hoy! Pwede yung pang-blend? Ayan ate, oh! Ito! Yarns. Bubutol-butol na ng mukha ko dito. I'm sure tapos na yung 5 minutes na yan. 32 seconds! Okay na ako dito? Tara na. 32 seconds! Hoy, wait lang! Wala pa akong Wala pa akong kilay, pinakamahirap. Hoy, powder! Ate, ito. Nandyan lahat. Ayan, pili ka na lang. Ito. Diba nagtatanong ako, tapos yung akin ang parang gagamitin ko? Uy, naka-air sponge siya. Ay. Yung naka-blush na ako. Grabe yung puti. Ganito lang maglagay ng Okay na. Oh my God! Final look ko na to! Pero sige pa, start pa. 5 minutes, other 5 minutes pa, guys. Sige, 5 minutes pa ulit. 5 minutes pa. Kung yung iba nga, hindi nakakaya, kami pa kaya. Oo nga. Hindi naman kami pro. Hindi Hindi rin pala. kami, Ako lang palang hindi pro. Hindi rin ako ate. Si Sasay pro. Pro. Pro life. Pro. Baka hindi yun nagpapasok ng kondom kayo. Ano ko yun? Toot! Gaganon ko yun. Sige. Hindi ko pa nalagyan dito ng... Eyeshadow lang ng konting-konti. Okay na yan. Ba't nag-eyeshadow ka everyday? Hindi ate. Konti lang. Ganun. Effect mo lang? Effect lang. Ganun. Eh, ba't pa ako nag-makeup? In-enhance ko lang yung mga... yan. Hoy, hindi pa ako tapos! Wait lang. Hindi pa ako tapos sa kilay. Ang hirap-hirap ko magkilay, ate. Ang nipis-nipis ng kilay. Ilagay mo dyan yung 5 hours later. Yung Ay, SpongeBob, ganun. Hala, hindi na-conceal yung paano ba i-conceal pag everyday makeup? Hindi ate. Ay, oo, kailangan. Pinatatagal mo lang ako eh. Aminin mo na. na. Ayan, oo. Hati na nga tayo para maging mabait ka rin sa akin. Ano susunod? Ano susunod? Ikaw ate, anong susunod mo? Parang naman akong sinampal ni RC nito. Parang hindi niya ako sinasaktan. Ano ba? Ano ba? Ang mga babae minamahal. Hindi Hindi sinasaktan.
Dapat makontento kung meron ka ng mahal, makontento ka, galon. Ilalapit ko yung mukha. Hoy! Ate, Lipstick! ano? Lip Ayun, tint! ate, oh. Yung magandang lip Yan, tint. yan. Hanap ka na dyan, ate. Anong shade ko? Orange yan, dark brown. Ay, dark red. Tingnan mo na, ate. Ayan. Gusto ko yung Korean charba. Yung nasa gitna lang, ganun. Walang hirap ko. Pero ayaw ni RC pag nagaganto ako. Bakit daw? Nagsistick dito sa gitna lang. Ay, oo, ate. Tapos wala na. 2 minutes left. 2 minutes left. Feeling ko talaga another 5 minutes pa yan. Dapat lagyan mo sa title mo 15 minutes. 15 minutes makeup challenge. Gone wrong. 5-minute makeup challenge gone wrong. Gone wrong. Chill-chill na lang ako. Tagal mo lang. Actually, ito kasi everyday makeup ko. Ganyan lang. Di ba, simple lang ako. Kailangan pang dagdagan. Tapos ano, umorder din ako ng ano sa Beauty Manila. Yung ano ng detail. Di ba local product to? Oo, matte siya, di ba, ate? Tapos ang ginagamit ko kamay din. Naka-sale, ate? Hindi. Oh? Magkano ko ba ito nabili? Last week lang ito dumating. Kasabay ng ano. Mayroon to silang free shipping ngayon, ano? Sa Pangasinan lang ata yan. Wala, may ni Kyrie. Si Kyrie umiiyak. Kyrie pa Ay! yung pangalan ng baby. Atay! Wait lang. Cat! Wow, magic. Sorry guys, 1 minute and 42 seconds na lang ang natetera. Tapos ka na ba? Tapos na ba ako? Lipstick na lang! Yay! Hoy, Wait lang! Mag-ano pa ba? Ay, hindi ate, yung mata ko. Ay, oo, curler pa. Curler pa. Magka-curl tayo. Buhay ng mata. Ako pala mahaba yung pilik mata. Di ba? Ako pala yung pilik mata mo ate. Mahaba. Inubos na nga ng ano eh. Tit! Charot. Beep! Yan. Ubos ng aking mata. Pero ng curler. Hindi ako masyadong... Hindi ka nagmamaskara? Nagmamaskara ate. Mascara is life. Matkila is life. Pag wala na akong kilay, mukha akong panbuk. Onyok. Sa Onyok Velasco. Venus. Ano yun yung better than sex? Hindi, ate. On the way pa lang. On the way. Ay, akala ko may ganun ka na. Meron. Wala. Ate, nasa box pa niya. Ay. Kapadala pa lang. Ilang buwan or weeks ba? 3 months ate. Di ba? Sobrang tagal. Pagdating dito, bawas na. Nabuksan na ng... Ang tawag doon? Nabuksan na ng ano, ng kumukuha, Ito nagdi-deliver. lang ang paborito kong ano, Mascara. mascara. Ano yan? F Fashion 21. Talagang ganyan. Oo. Hindi nagsasmudge pag binasa mo yung sabay sa rubber siya. Hoy, wait lang! Isa pa. Another 5 minutes ulit, guys. 5 minutes ulit. Ano dyan si Kyrie? Ayan na si Kyrie, ate. Kyrie! Matatapos na tayo. Anak, para to sa... Hi, baby! Panggatas mo to, babayaran ako ni Sasay. Hi, baby! Anong tawag doon yung nagdidikit-dikit? Hindi siya clumpy, ate. Ayun, clumpy nga ito ngayon eh. Sobrang tagal na rin siguro. Wala akong pinagpasa dito. Ayan. Tapos ka na, ate. Hindi pa. Concealer. Para dito sa pesteng acne na to. Ano ba yung concealer? Fit ni ate. Anong shade to? Medium? Saan? Pareho. Ay, ka-shade mo ate. Ay, pareho ba? Pareho. Dark. Sure ba? Paano mag-concealer? Ganito lang ako. Ba't hindi halata, no? Powder na ako, tapos... Yan, ang sumpa. Sumpa ng bang. Ano
Kaya na. By the way, guys, may baby na si ate, hindi halata. Di ba nag-hi siya sa intro? Ayo ba? Hindi mo siya rapper, diba? Ang baby mo. Ay, kaya. Hindi mo siya rapper. Obvious naman. Hindi naman gandang lahi ng bata. Pero sa akin na yun, matik na. Oh, mataba naman ba? Ay, paano ka magkakaanak na sa ibang bansa asawa mo? Matik na lang sa akin yun. Itlog. Hello pala sa aking pinangkate. Idandraf ata. Okay na ako! Yan! Okay na kami, guys. Okay. Jepek na! G7, aurahan na tayo eh. So, ayun na nga, ano. Tapos na kami, ano. Yes, guys, tapos na kami mag 5 minutes makeup challenge. Pero, Actually, 15. 15 minutes, guys. Sorry kung na-disappoint naman kayo, hindi na kami mag-video. Kasi hindi naman po kami ganun ka-pro. Hindi kami ka-pro. Eh, hindi meron yung ano, yung nilagay niya na lang, tapos yung ganun nga. Okay, guys. So, thank you so much for watching. And i-follow niyo po kami sa aming mga Instagram account. Ilalagay namin Kahit dyan. po hindi ako vlogger, Yes, follow niyo po me siya. para makita niyo ang picture sa aking anak. Ay, ang Feed story goals. pala. Feed goals, Hindi guys. po ako feed goals, Feed goals. kasi hindi po ako vlogger at vlogger. Yes. So, ayun guys. I hope nag-enjoy kayo. And kung gusto niyo pang makita kaming dalawa, kasama ko si ate, then just comment down sa baba kung natuwa kayo, guys. And don't forget to leave a like and a comment. Then don't forget to subscribe. Click mo na din yung notification bell para lagi kang notification. Para lagi kang notified. Guys, comment nyo naman na ano, gagawin ko yung makeup niya, glam makeup Glam. niya. Oo, kung gusto nyo guys, si ate, gagawin niya yung makeup ko na bongga. Yung lalabas tapos hindi na ako makikilala agad. So, ayun Makikilala guys. sa sobrang mukha na siyang ewan. Uy, grabe. Ayan. Bye-bye guys! See you on my next video. Kiss tayo ate.